Hello everyone, everybody, everywhere, everything. We're making a very small project today and it's really small. I mean small. And it's very easy. There's no need for power tools. Walay lang sangay, walay screw high. Wait. Screw high. Basta sunod siya nga term. Oy. Erase. So walay lansang, walay screw. So this is what we're gonna make. It's a cell phone stand para plaster ang inyong phone, like if na may gina-view, so diribot ang inyong phone, mas masandig siya. So we're making something like this, but not exactly like this. Murag inaani lang siya, but a different design. Let's go! Mao na itong mga kinahanglan. All square, tigib or chisel, labas, saw. Tangan ako siya translation, pwede na ako mag-subtitle niya. Sandpaper, liha. Hindi kaluoy naman aniwa. Napalit ka no sa mga ngabre ang mga hardware. Atong main material is a scrap wood na tabla. Ano siya kanipis, mga 3/4 of an inch. Mga salin-salin. And then wood glue. Ang common diri sa ato ay Stickwell, pero naguni siya lain na brand like Pioneer or Elmer's. Nadyo siya seriously, Elmer's wood glue. Dili tong puti ang ginagamit nato sa eskwelahan ha, kanang papel sa papel. Pero wadyo kang gamit ana sa una ba. Murag mumuhor man ta kung ginagamit na niya. Kanang lata-lata. Taas ani akong tabla is 140 cm. Na mag-cut ko diri 140 by 80 cm. Kailangan po din ninyo clamp, inigabas. Kung na ko makita uban mo gabas, may clamp. Kung di kaya mag-clamp dyan. Udah ba kayo kumong gabas, no? Hiri dyan ni. Magabas na po tagduha ka 40 cm. Isa pa. Pwede mong pahulay ka dali. Juga kadako pa ng ba? Alsahan ng sakyanan. Oh! Mauna ning tulo. Lagi cut. Sumo nito 80 cm o katong 40. Pero kani siya putla na ako og gamay. Ano nga line. Mauna ni silang duha, mas mubo na. Pangaga nato ni siya na mga X ni siya na part yung duha ka pieces din yung isa. Suma na siya tigib. Lihaan na lang siya niya, impihan niya. Wood glue. Then let the glue dry for a few hours, like 4 hours or even overnight. Nakatungan lang ako siya bukat para kuandod siya, dikit siya. Uga na ang wood glue, mauna ni ang finished product. Dari mo agi ang cable sa charger sa earphone.